Vancouver! Douglas. Ano to? Douglas Mitchell? Dog? Dog. Douglas. Wala si Douglas. Douglas Wala si Douglas. Si Douglas wala pa si Basta Douglas. sa BC, sa University of British Columbia. Si Douglas ba? Si Douglas ba? ngayon? Anong oras na? Magta-12 pa lang, pero 4 p.m. pa makakapasok. 7 pa yung ano. Siyempre, abangan namin yung mga BINI. Oh my gosh, yung bus. Shit, sana nandiyan. Sana yung bus? Sabi mo kanina na ano, Evo. Ha? Sa araw. Ay, pag binidyoan po, $10. Nakapila na kami dito for sound check. Ay! May pa-freebies sila na ganito. Yung Canada Blooms. Thank you, Canada Blooms. Meron akong Mika Colette. Tapos yung walo na to. Another Mika. Ayun, dala na. BINI cards. BINI Colette and BINI Mika. Tapos meron pa nito. World tour. Si BINI ka rin, no? Shaggy di hanggang dulo. Mika. Oh, ha? May bus? Nandun na sa likod. Nakita nila. Baka nagtutulog. Oh my God! Ayun nga sila! Shit, si BINI girl! Hello po! Oh my gosh! Oh my gosh! Hi!
Ayun sila! Dito lang tayo niya. Hey! Sorry. Hey, Mikulet! Ako po, Mikulet po, Mikulet. Yay! Mikulet! Thank you po. Thank you sa blooms na nagbigay. Thank you. Ang bite niyo po. Tapos meron pa akong makulet. Tsaka, ay, ito pala yung si makulet sa kilikili ko. Makaligili. Tsaka si Pogi kulit. Akin to. Ito. Time check. 3 o'clock. 1 more hour. Papasok na kami. Simula 11:30, andito na tayo. No? Simula 11:30, andito na kami. Para sa inyo, 8. Malapit na. 3:40. Malapit na yung pumasok. Siyempre, hininaan ko eh. Hey! Pasok na kami! Ano pagod? Check! Here we go! Nakita na namin si LeBron James. Woo! Go Lakers! Iba pala. Ay, the Lakers team. No running, pero mabilis maglakad. You can come around the front and here. You can come through the front and then still fit. Ito na kami sa soundcheck! BINI, pa-spaghetti pababa naman dyan. We're so close. Hey! Ang lamig, guys. Pag ito, hindi pa.
Tapos ang concert! 9:30, nandito pa rin kami from 11:30. Mga tita-tita nyo, may ano na, lozenge. Kasi wala nang boses, tapos ako sinisipon na. Pero solid ang BINI. Go! See you next year ulit, sana. Hopefully. The vlog ends here for BINI Day. Tomorrow, another day, another adventure in Vancouver.